mga Ilian, welcome mo na po dito YouTube channel ko. So, day off ulit natin kaya tayo nakauwi dito sa amin. Ito po yung munting tahanan namin mga Ilian. Ayan. Ito po yung kusina namin. Ayan. So, yung lutuan natin, kahoy lang. Ayan, tinatawag nilang primitive cooking. Ayan. So, bali kararating pa lang natin dito. Then, hindi ko na inabutan yung nanay tsaka tatay ko kasi they went to Taltalon para magkamus. Ayan. Naglinis sila ng palayan mga Ilian. So bali ngayon ako po nagluluto ng ulam namin. Ayan. Ito yung kukod. Ayan. O yung pata ng baboy. Ayan. Hindi siya masyadong makunan ng kamera natin, my dear countrymen. So ilagay lang muna natin tong sibuyas tsaka bawang natin. Ayan. Medyo matagal-tagal na pakuluan yan mga Ilian para mapalambot natin. Supposed to be, lauya sana yung recipe natin. Lutong Ilocano talaga, pero suddenly wala tayong papaya. Kaya sasawag natin dyan, repolyo tsaka patatas. Para maiba naman. Para makatikim naman ng medyo masarap-sarap yung nanay tsaka tatay ko. Then yung iba, share na lang natin sa mga kamag-anak natin. Kawawa din naman sila. Ayan. So, shoutout po pala kay Bro Sikat C. Ayan, isa po sa mga subscriber natin na nagpapa-shoutout. Yung pangalan kasi doon sa Facebook, Sikat C. Ayan. Very rare yung pangalan mo, bro. So, shoutout sa'yo, brother. Ayan, nandito na yung nanay ko. Nalpas niya na yung kamas niya, bang? Hindi pa daw tapos. Ayan, so, check lang ulit yung niluluto natin. 3 oras na to, hindi pa kumukulo Ayan. Arunan lang natin mga Ilian kasi hindi siya kumukulo. Meet our dog, my dear countrymen. Ayan, si Mikey. Oops! Oh! Oh! Tinapay. Mikey. Pandaka. Tush! Pupunta! Tush! Tush! Yun naman si Brownie. Oh, tinapay na ni Brownie. Mabisin. Oh, yun daw, oh. Oh. Ayan, may tinapay na rin siya, oh. Si Mikey, tumakbo na. And check lang po natin itong ating niluluto, my dear countrymen. Ayan. Yan naman yung kanin natin, mga Ilian pala. Ayan, kanin. Bali, pinagtabi na lang natin sa ulam. Ito yung ating kukod. Ayan, wow. Kukod, my dear countrymen. Ayan. Check natin kung malambot na. Kukin lang natin siya ng tinidor. Ayan, medyo matigas pa mga Ilian. Siguro mga 30 minutes pa yan. Pakpan natin ulit. Ayan, so nandito na rin si Tatang mga Ilian. Ayan, dumating na siya. Galing bukid. Nagdalos ng tambak. So sakto lang kasi malapit na rin maluto yung ninuluto natin. Kukod yung niluto natin kasi kay Tatang hindi pwede yung purong laman. Kasi may na yung ngipin. Kaya mas maganda yung medyo may taba-taba. Then kailangan mong palambutin talaga para makain ni Tatang. Dulok-dulok-duk pa yung ulo mo, Tang, oh. Oh. Saan ka ba galing? Pero ko Dalok-dok na rin. bukati ko talaga kasi napikot. Yan. Sarap ng buhay ng aso ni Tatang, oh. Pag wala siyang ginagawa, kinukutuhan niya. To! Shhh! Ay! Yan si Mikey. Ayan. Pandaka. Mikey. Ang kapal ng balbo niya, oh. Ito, ganito yung aso. Mikey. Ayan, check lang pulit natin itong ating nilulutong kukod mga Ilian. Ayan, tusukin lang ulit natin ng tinidor. Check natin kung malambot na. Medyo may katigasan pa. So, pakuluan lang natin ng maigi yan mga Ilian para lumambot talaga. Lalagyan na rin po tayo ng nor. Ayan, pampalasa. Ayan. Then balik lang natin tong takip. Malambot na po tong pata ng baboy natin mga Ilian. So lagyan na po natin tong ating patatas.
Yan. So, supposed to be, meron po tayong saging ilalagay pero wala po tayo nun. So, patatas na lang tsaka repolyo mga kailyan. Then maglalagay din po tayo ng konting asin. Yan. Then konting condiments para may lasa naman po yung recipe natin. Yan. Then haluin natin ng konti mga kailyan. Yan. Malambot na po yung pata ng baboy natin. So yan, pakukuluan na muna natin yan mga kailyan. Then lagay na po natin mamaya yung repolyo natin. Yan, check lang po natin ulit itong niluto natin mga kailyan para hindi po ma-overcook yung patatas natin. Wow, yummy. Yan, medyo dinagdagan po natin yung sabaw niya mga kailyan para pang maramihan yung ano natin. Kasi magpapadigo tayo. Ayan, ayan, malambot na yung patatas niya. So pwede na po natin ilagay yung repolyo mga kailyan. Ilagay na po natin itong ating repolyo. Yan. Yan, so mga 1 minute mga kailan, luto na po itong repolyo natin. Madali lang pong lutuin to. Yan, tikman lang natin yung sabaw niya para malaman natin yung kulang sa lasa natin. Yan, dagdagan lang na po natin ng konti yung asin natin kasi medyo matabang siya. Yan. Yan. Yan, so takpan na muna natin yan mga around 1 minute. Luto na po yan mga kailan. So ayan, luto na po itong ating nilagang pata ng baboy mga kailyan. Ayan na po yung recipe natin. Ayan. Yummy. Bigyan lang natin ng konting ulam yung auntie natin na walang asawa mga kailyan. Kasi kawawa naman siya. Wala rin naman siyang kasamang nabubuhay dito sa bahay niya. Ayan, ito yung tinatawag namin padigo. Ti Benny? Saan ka? Nabubutan ako, hindi. Wala, pabigyan ng plato. Naliligo ka? Thank you na ko. Ayan, ito yung bahay niya mga kailyan. Yung family house namin. Bigyan kami dito, bali na dito. Wala daw magbigo. Kabil ko to yan. Wala daw magbigo kayo. Yan. Pero may ulam naman siya. Yung ulam niya, oh. Gulay na naman mga kailyan. Kawawa. Yan tong isa. Bigyan naman natin dito sa kabilang bahay. Yan. Ang bahay ng kinakapatid ko mga kailyan. Konti lang yung niluto natin pero share din natin para matikman naman ng lahat. Kurt! Kurt! Si Dayan eh. Ano saan yun ah? Ano saan yun? Dami itilap yan. Napagramanan ah. Sila to jubing no kaya da? Thank you. Hindi mamunog sumunog ko. Lolo. Lolo. Yan, kumakain na sila. Yan naman yung natirang ulam natin, oh. Kay Tatang. Hop. Yan. Yan. So, kahit konti lang mga yan, basta may share naman natin, ano. Yan, kainan na mga yan. Alam niyo po silit at kamalong.